Kampanya po kontra karahasan sa loob ng mga paaralan iginiit sa Dagupan City. Sunod-sunod na naitalang kaso ng krimen sangkot ang minor de edad. Ikinaalarma po ng DepEd at PNP. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Mas binigyang diin ngayon sa Dagupan City ang patuloy nilang kampanya kontra karahasan kung saan nasasangkot ang mga kabataan na tulad na lamang sa loob ng mga paaralan. Ito'y matapos ang maghahayag rin ng pagkabahalang pamalang lokal ukol sa insidente ng pamamarila sa loob ng isang paaralan sa Dagupan City kung saan sinasawi ng ilang estudyante. So, binahaging po si Mayor Belen Fernandez na nakaalarma umano ang mga ganitong klase ng insidente, lalo at nasangkot ang mga kabataan. Dapat umano na kumilos na agad dahil posible rin ang mga ganitong insidente sa kahit anong mga lugar. Giniit din ito ang kanilang mga isinasagawang hakbang upang protektahan ang mga kabataan. May mga aktibong hotline na maaaring tawagan kung makararanas ng karahasan tulad ng bullying o anumang pang-aabuso. Samantala, nitong mga nakaraang linggo, sunod-sunod ang mga naitalang krimen sa loob ng ilang paaralan sa bansa kung saan nasangkot ang mga estudyante na siyang isinaalarma ng Department of Education at Philippine National Police. Kasama mo mo dito sa kagitan ng IFM News. IFM News. IFM News.